Okay? Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa ating oregano tincture. Kasi ang dami nang nagtatanong kung ano nga ba ito at paano gamitin. Kaya ginawa ko itong video na ito para paliwanag kasi hindi na masyado tayong familiar kung ano ang tincture. Although, ginamit ito ng sangkatauhan, thousands of years na ang nakakaraan. Mula pa sa panahon ng mga Ehipto, mga Egyptians, Greek, Indians, and Chinese. Yung mga ancient civilizations na merong mga sinaunang kaalaman sa medisina, ito na ang ginagamit. Kaya, it's about time na ma-introduce natin o ma-reintroduce natin sa ating kapanahunan ngayon ang tungkol sa tincture. Ang tincture ay concentrated extract ng isang halamang gamot. So, in our case, gumamit tayo ng mga dahon ng oregano leaves para kunin ang mga healing properties ng oregano using grain alcohol and water para makagawa ng isang very convenient na gamot para sa ating mga pangkaraniwang mga karamdaman. Ang oregano ay napakahusay na halamang gamot because this is clinically and scientifically proven to be antiviral, antibacterial, antifungal, anti-inflammatory. It is a very good immune booster and also a relaxant and antiseptic. Kaya pwede ko kayong bigyan ng napakahabang listahan ng iba't ibang mga klaseng mga karamdaman na pwedeng matulungan ng coco oregano. Kaya lang at this point, mag-focus tayo sa ubo, sipon, trangkaso, at sore throat. Yan yung mga karamdaman na gusto nating maabatan. Ayaw na natin lumala. Una, sa panahon ngayon, once na inubo ka at saka silipon, nakakapraning na. Hindi natin alam kung saan patutungo. Pangalawa, kailangan magkaroon tayo ng dagdag na lines of defense or mga preventative measures para maiwasan natin na makuha pa natin itong virus at saka mga bakterya na pwedeng mapunta sa ubo, sipon, trangkaso, at sore throat. So, ipapaliwanag ko paano gamitin. Nandito na yan sa dropper bottle. Okay? Para madaling i-dispense. Ito ang itsura niyan. Liquid. Ang isang dosage ay 2 dropper fulls. Ang isang dropper full ay isang pisil kung tawagin. Hindi natin kailangang punuin yung dropper. So, ang gagawin lang natin, ang isang dropper full ay pisil, release, kung ano abutin na amount or volume dyan sa dropper tube, yan na ang isang dropper full. Demo ko. So, in effect, yung dalawa na pisil o dalawang dropper full ay ilalagay sa ilalim ng dila at we will let it stay there for 30 seconds and then we swallow. Okay? 1, pagkatapos ng unang dose, mag-follow up ka after 2 hours. Lalo na kung talagang very persistent yung symptoms. And then, after that, every 4 hours na. Kaya, napaka-importante, laging ibinibilin ko, na sa first instance na maramdaman na natin yung katinanlalamunan o napaubo ka na, or para ka ng under the weather, kumbaga, para ka ng tatrangkasuhin, mag-take ka na kaagad para mabilis na maabatan at hindi na matuloy ang ating sakit. Yan ang ating experience. Kaya ang campaign ko rin ay sana laging meron nito sa bahay para maabatan at masolusyonan agad sa unang simptomas pa lang o paglitaw pa lang ng simptomas. Kung ikaw ay lumalabas ng bahay, maganda, lagi ka rin may dala nito.
Kasi sa experience ko, itong 3 years na ito, ilang beses nang merong tumatawag sa akin sa oras ng gabi para magpa-deliver ng oregano tincture dahil yung kasama nila sa bahay o mahal nila sa buhay ay inihit ng ubo at gusto nila masolusyon agad at makatulog at makapagpahinga through the night. Again, since this is alcohol-based, para sa may mga allergy sa alcohol, hindi sa inyo pwede ito. Para doon sa mga bata, kung ayaw nating ma-expose sa alcohol, ay meron naman tayong mga tinctures na glycerin-based, ang tawag natin ay oregano tincture for kids, at meron din tayong coco oregano na in-extract naman natin sa coconut oil. Pero pag-uusapan natin yan sa iba pang mga video natin. This is a very, very effective complementary remedy, and we always advise everyone na kung merong mga sakit ay laging kumonsulta sa inyong doktor o sa inyong trusted health consultant, naturopath, and alternative practitioners para mabigyan kayo ng mahusay na protocol para sa inyong specific na karamdaman. And at this point, gusto ko talagang pasalamatan kayong mga kaibigan na talagang sinashare nila itong products. Minsan, bumibili sila ng marami. Tinatanong ko, bakit ang dami? Gusto mo bang ibenta? Ang sinasabi nila, hindi, ipamimigay namin ito, isashare namin ito sa mga kaibigan at pamilya dahil naging very, very effective sa kanila. Gusto nila na yung, gano'n ang tendency natin, di ba? Yung paraan na ng tulong natin na kung what worked for us, we want others to experience also. Summary, ang oregano tincture ay concentrated extract ng oregano leaves. At ito ay napakahusay para sa napakaraming karamdaman, pero specifically sa cough, colds, flu, and sore throat, mahusay na preventative at napakahusay na healing remedy. 2 dropper full, lalagay sa ilalim ng dila, 30 seconds, let it stay there, and then you swallow. And follow it up after 2 hours and 4 hours thereafter. This is alcohol-based, kaya wag take ng mga may allergy sa alcohol. Para sa mga bata ay meron tayong tincture para sa mga bata na hindi kailangan alcohol-based. And if symptoms persist, consult your physician and your trusted health practitioners. Thank you for watching. And alagaan natin lagi ang ating sarili. Be well always, stay joyful, and let us love one another lagi-lagi. Bye!